Yo, what's up mga Lodi? For today, tutorial video tayo. Ayan. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-SEM registration. Yan. So, let's go! Yan. Punta tayo sa Google. Whoops! Search. Click natin search. Tapos, i-type lang natin newglobe.ph.semrig. Ayan. So, hanapin natin yung globe, yung home. Ayan, taas tayo. Yan dito, home. Click natin. Puk! Yan. Hintayin natin lang lumabas. Whoop! Ayan. So, okay. So, type na nating number dyan ha. Enter your mobile number. Dapat walang 0. 639 lang, okay? Tut, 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 tut. Ayan. Tapos, click nating register. Whoop! Ayan. Hintayin natin. Verify your number. Paalala po, magte-text yung Globe sa inyo, sa inyong number. Tingnan nyo sa message at saka notification dito sa taas. Yan. Tapos type nyo. Yan. Tut, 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 tut. Yan. Hintayin natin. We're checking your details. Yan. Dito na tayo mag-fill out. Tell us about yourself. Ayan. First name. Pangalan nyo. Last name. Apelyido nyo. Okay? Middle name. Birthday. Kung kailan kayo ipinanganak ng mama nyo. 6. Male or female. Nationality. Philippines. Dapat registration type nyo owner ha. Where do you live? Ayan. So, dapat yan, lahat naka-fill out yan. Kapag hindi nyo na-fill out lahat-lahat yan, hindi yung magne-next. Dapat unit building, house building. Kayo nang bahala kung anong ilagay nyo. Dapat street. Kung wala kayong street, kayo nang bahala kung anong ilagay nyo dyan. Village subdivision. Ayan. Okay lang yan. Province. Hanapin lahat ng province. Nandyan na yan. Hanapin mo lang kung taga saan kayo. City. Yan. Hanap lang kayo kung taga saan kayo. Kung saan kayo nanirahan. Barangay. Kung anong barangay kayo. Ayan. Zip code. Dapat alam nyo yan. Okay? Ayan. Di ba kita mo nag-blow yung next? Kapag hindi yan na-fill out mo, hindi yan magbo-blow. Ayan. ID type. Hanapin mo lang ang ID type. Kung wala dyan sa, sa lista, click mo lang yung others. ID number. Paalala po sa ID. Huwag nyong pipicturan yung ID no. Dapat nakascan yan. Kasi maximum file size is 2 MB lang po. So kapag nagpicture kayo, more than 2 MB yan eh. Dapat nakascan lang po. Paalala po, scan. Tapos, upload. Take a photo lang po. Dapat sa files po. Kasi nakasave yan sa gallery nyo. Scan o. Scan. Kita nyo scan sa akin. Yan. Take a selfie. Yun. Magpipicture ka. Yan. Gamit mo lang yung cam ha. Kasi wala silang maximum. Yan. Yan. Diba? Ang gwapo. Nakaselfie pa si Lodi oh. Yan. Pasensya na po kayo. Wala pang gupit yan. Pero gwapo naman eh. Yan. Model yan ha. Model. Ayan. Hintayin lang natin. Yan. Mag-uploading yan. Whoop. Ang tagal. Ayan. Next tayo. Click lang natin next. Ayan. Dapat click agree. Ayan. Pagkatapos hanapin natin yung submit. Ayan. Ayan. Submit. Click. Ayan. Hintayin lang natin. Whoop. Ayan. Registration complete. Dapat naka-copy kayo dyan or screenshot nyo para may reference number kayo pagdating ng future pag nagka-problema tayo sa SEM natin. Ayan. So, thank you. Subscribe, follow, Boss Rex. So, ayan mga Lodi. Kapag hindi mo nakuha talaga yung video, pwede mo ring ulit-ulitin tong video hanggat natutunan mo, hanggat makuha mo talaga. Or download para tipid load tayo. Ayan. So, wag nyo skip yung ads po. Malaking tulong po yun sa akin. Kung nakatulong ako sa inyo, tulungan niyo rin ako. Ayan. Salamat po.
God bless. Happy New Year.